Ang Bisikleta ni Momon, kwento ni Rebecca Año Nuevo, guhit ni Joanne Baraber. Ayaw nang gamitin ni Momon ang lumang bisikleta. Nahihiya siya sa mga kalaro. Ang gilas na mga bisikleta nila, sari-sari ang nakasampay na kulay, nakakasilaw, tumatalon, umiikot, humaharurot, at pag bumusina, tabi ang poporma-porma. Si Momon may bisikletang galing pa kay kuya. Maliit lang, kinakalawang at umiingit ang gulong. Momon, mumu! Momon, mumu! Tukso ng mga bata sa bisikletang luma. Diyan ka na muna, sabi tuloy ni Momon. Saka isinandal ang bisikleta sa may kama at hinarap ang mga kalaro. Pero pinaligiran lang nila si Momon at pinakain ng alikabok. Mabuti na lang at sumunod sa kanya ang bisikletang bulok. Momon mumu! Momon mumu! Nga! Anong laking anino ng bisikletang gumagalaw mag-isa? Nagsitayo ang buhok at hindi makapaniwala sa nakita. Nag-uunahang pumidal palayo ang mga kalaro ni Momon. Humihikbing naglakad si Momon sa plaza. Walang malay na kasunod ang lumang bisikleta. Nakarating ka naman ng palengke hatid ko. Nautusan ng nanay para bumili ng pang-ulam na gulay at karne. Kung bago lang sana ang bisikleta ko, baka nakarating na ako ng Antipolo. Kung bago lang sana ang bisikleta ko, uunahan ko ang mga kalaro ko. Tingnan mo, inuunahan nila yung matanda. Muntik ng sagasaan. Kung bago lang sana ang bisikleta ko, tiyak na kahit baha, lalampasan ko. Aw, tumingin ka ulit. Ni hindi makatawid sa kabilang kanto ang mayayabang. Ayaw maputikan. Magpapahinog ang mga iyan sa paghihintay sa hindi matapos-tapos na kalyeng hinuhukay. Napakinabangan na ni Kuya na pagpraktisan ng pinsan kong si Rona. Ginagamit ko araw-araw sa eskwela, hanggang ngayon ay buhay pa. Pero hindi bago ang bisikleta ko. Nangolekta nga ako ng peklat sa tuhod at braso, pero mabilis akong natuto. Kung dati hinihika ako at nahihilo, ngayon magaang at maginhawa ang paghinga ko. Noong unay alanganin ako at natatakot. Nang magtagal ay alam kong kaya ko ring umikot. Salamat sa aking bisikleta. Patakbong bumalik si Momon sa bahay, pero wala na ni ang anino nito. Nasaan ang bisikleta ko? Sigaw ng isip ni Momon. Heto ang bisikleta mo. Inayos ko, nilangisan at pinintahan ng bago. Nahihiyang nilapitan ni Momon ang bisikleta. Yayakapin sana pero walang ano-ano'y tumalikod at nagkulong sa kwarto. Ano ba talaga, Momon? Nabubwisit na ang bisikleta. Lumabas si Momon ng silid, liyad ang dibdib, nakasuot ng bagong medyas, bagong sapatos, bagong salawal, pati bagong gora. Tamang-tama para sa bagong bihis niyang bisikleta.